Ayun, kumusta kayo? Today wala tayong vlog, pero meron ulit tayong unboxing. At ang i-unbox natin ay ang Orashare 10,000 mAh 22.5 watts mini powerbank. Alam niyo ang nagustuhan ko dito sa powerbank na to, bukod sa maliit, ang ganda ng presentation. So ito yung box niya, very simple, very straightforward, marami nga lang detalye. Nandiyan yung 10,000 mAh 22.5 watts. So since bago yung binili natin, talagang intact yung packaging niya. So let's open. So yan, madali naman siyang buksan kasi manipis lang yung plastic, yung pagka-vacuum sealed sa kanya. So hindi siya katulad ng iba na meron pang mga sticker. So yan, para lang siyang box sleeve. So hatakan nyo lang pababa yung pinaka main box. Alright, so lapag ko muna dito. So pag binuksan nyo dito, boom, straightforward. Ang kasama ay ang unit itself. Yan, ito lang ang problema kasi ang kasamang charging cable, maiksi lang siya. Hindi siya yung standard size. Hindi ko alam yung eksaktong length ng standard size, pero kung i-compare mo siya dun sa mga phones na may kasamang cable or Type-C cable, hindi siya kasing haba ng mga kasama sa phones. And ito yung nagustuhan ko sa powerbank na to. Transparent. Actually, dito lang ako na-attract eh. Dito sa transparent. And dito sa kabilang side, meron ditong USB port. Sa kabilang angle naman, meron ding USB port. At the back, wala masyadong detalye dyan. Only yung details na 10,000 mAh siya. And yung input natin is Type-C dito sa kabilang gilid. So yan yung nagustuhan ko primarily because of the aesthetics. So yung size yan, kung i-compare ko dito sa aking phone and with the normal size of hand, katulad ko, kasyang-kasya siya sa palad ko. And pwede rin itong ilagay sa bulsa. Yun nga lang medyo makapal. So baka lang ilang kayo, hindi siya kasing kapal ng wallet or hindi siya kasing kapal ng card holder kung meron man kayo. Or hindi siya kasing kapal ng coin purse. Well, all in all, kaya ko siya nagustuhan is because of the size and because of the specs na meron siya. So yan, ito yung ating unboxing ng Orashare 10,000 mAh 22.5 watts capacity. See you on the next video.